guys, ngayong araw na to magluluto tayo ng Omurice or very popular siya sa Japan or sa Korea. Pero ngayon subukan natin sa Kusina Mo Kusina ko. Ayan, so kailangan lang natin ng rice kung mayroon kayong leftover na rice. At saka kung mayroon kayong leftover na vegetables, pwede niyong gamitin. Kasi parang fried rice lang talaga siya, gagawa kayo ng fried rice. Tapos patungan lang ninyo siya ng egg omelette. Napakasarap niya. Kaya samahan niyo ako. So now I'm using just only rice and I'm using a mixed vegetables which is already mixed carrots, some green beans and also some corn. And also I'm using ham. Pwede rin kayong gagamit ng bacon. Mas masarap ang bacon kasi fatty siya. So I'm using ham this time. And also we need to prepare eggs, 3 eggs for the omelette. Tornado mamaya. Ibabaw natin sa fried rice natin. Saka kailangan din tayo ng milk. Ayan, may milk tayo para mamaya ilagay sa egg. Gawin natin ng omelette. Ayan, at saka kailangan din natin ng ketchup para ilagay ko sa rice. Kung mayroon kayong kimchi, yun ang ginagamit sa Korean. Ginagamit na ay kimchi para sa fried rice nila. Pero ako, mas prefer kung gumamit ng ketchup. Kung gusto ko na lang din na maanghang siya, lagyan ko siya ng medyo spicy. So, I prepare my own cayenne. Ayan, may cayenne ako. Ayan, manghang-anghang siya konti. Pero pwede rin kayong gagamit ng chili powder. Ayan, so umpisahan na natin. Ayan yung kawali natin. So, ayan, ready na yung kawali natin. Lagyan na lang natin siya ng olive oil. Ayan, you can use also butter. Kung gusto niyo yung butter, pero I'm using olive oil this time para sa fried rice natin. Ayan, so isunod na natin. Kumainit na siya. Isunod na natin yung kunting. Mayroon akong ginandang kunting onions. Ito mabango sa fried rice natin. Ayan. So, nag-change na yung color niya. Transparent na siya. Ayan, huwag sunugin. Lagay na natin yung vegetables natin. Napaka-easy lang siya. Gawin. Sunod mo na rin yung ham. Ayan, slice mo na yung ham. You can make it more salad. Kasi yun na yan kung anong measurement mo. Kung gusto mong madami ang gagawin mo, siyempre damihan mo na. Ayan, pero I'm making just only for one person. So I think my ingredients is not really just enough for one person. Okay, so ayan na siya. Narato na yung vegetables natin. So, para sa akin, ibalik ko muna siya. Ayaw ko siyang ihalo agad sa rice. Kasi gusto ko yung rice, mag-fry ko na siya ng maayos muna bago ko siya mailagay yung ingredients natin. So, tagalin ko muna siya. Ayan. So, ayun, pwede ko nang ilagay yung, since mayroon pa man siyang kunting oil, so lagyan ko na lang ng kunting oil. Patakan ko na lang siya para sa rice natin. Ilagay ko na yung rice. So, tapos ilagay na natin yung hinada natin. Separate natin na. So, nasa inyo na yan kung lagyan ninyo siya ng spice. Ayan, lagyan ko siya ng konting ganyan. Para sa akin. Akin lang naman po. Kasi gusto kong medyo manghang siya konti. Tapos, lagyan ko siya ng konting asin. Yung iba, nilalagyan nila ng soy sauce. Ayan, lagyan mo konting salt.
lalagyan ko siya ng konting ketchup. Ayan. So, pwede niyong kimchi ang ilagay lang, pero sa akin, ketchup ang ilagay ko this time. So, kimchi yung iba. Kasi medyo nga maanghang ang kimchi namin na mas tamis. Yung akin, ketchup. Ayan. Ganyan lang siya. Inyo na yan kung damihan ninyo, pero sa akin, talagang ganyan lang siya ang kulay niya. Basta make sure na pula na yung kulay na dahil sa ketchup. Ayan. So, ibalik ko siya sa bowl kasi mag-prepare muna tayo ng egg omelette. Tornado. Ayan. Alright. Ayan. So, ito na yung rice natin. So, ilagay na lang muna natin siya sa pinggan para ready to set na siya. So, isunod natin ngayon is yung procedure ng omelette natin. Ayan. So, very simple lang. Meron akong 3 eggs. You can use 2 if you want, but I want 3 this time. So, make sure na yung egg ninyo ay mag-mix ninyo siya ng whisk. Siya ng gusto. Kasi, para hindi siya puti yung iba. Nilalagyan ko siya ng milk. Nilalagyan ko siya ng 2 tablespoon ang ginamit ko this time. Ayan, kasi gusto ko siyang malabnaw konti. Ngayon, hindi ko siya ngayon lagyan ng mga maraming salt. Konti lang ang ilagay ko. Kasi gagamit ako ng glaze para sa rice ko. So, this is it. Make sure na mix niyo ng gusto. Ayan, so mix na siya. Ayan, pwede kayong gagamit ng butter para sa omelette ninyo or pwede pa rin kayo gagamit ng olive oil. Ayan, ito medyo mahirap-hirap siya kasi kailangan mong mag-ingat sa omelette mo na hindi siya madurog. At maganda siyang tingnan pag na-serve mo na siya kasama yung fried rice. So, dito na tayo. Diretso mo lang. Ayan. Kita nyo na bubbles naman siya. Ayan. So, make sure na lagay mo siya sa gitna. Twist mo lang. Ayan, dito na siya. Ayan na. So, medyo parang na-disaster yata yung tornado natin. Ayan. So, ready na siya. Ayan. Yan na yung egg natin. So, lagyan na lang natin siya ng glaze sauce sa gilid. Ayan. So, prepare muna natin. Ayan. So, mayroon akong hinandang glaze sauce niya. Ito, glaze sauce siya. Manamis-tamis. Ayan. So, lagyan natin sa gilid. Para ready to eat na siya. Kaya kainan na.